Ayan ang ating gulay. Pangpahaba ng buhay. With pritong bangus. Natin guys. Charan! Wow! Ay nakoy! Lula na naman kami mga ka-dragon. Ayan na naman! Ay! Ulag! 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 Palaki! Good morning guys, another day, another vlog ulit tayo dito sa ating tindahan. So dahil open kami ngayon Saturday, yan, nag-try kaming magbukas ulit ng Saturday kasi nga ilang araw din kaming walang pasok. So yan guys, dito tayo manananghalian ulit sa tindahan. Look at the view. Yan mga ka-dragon. Yan, ang sarap ng ating ano, sagpaw, pangsahog, bangus. Nagdire-diretso tong ano, magandang panahon. Yan, balak namin magpagawa dito ng ano, bubong. Itong area lang na to. At least kahit pa paano, 'di ba, yung mga iniisip lang namin yung dati. Yan nangyayari naman, kaya thank you Lord. Yan itong bubong namin sa ano. Yan, naayos na rin siya. Kunting ano pa, sipag pa. Itong ating kubo guys, yan. Ano namin yan, retouch namin yung kanyang pintura. Ayan ang ating gulay. Pangpahaba ng buhay. With pritong bangus. Marami na naman tayong makakain guys. Tingnan natin, check. Hindi pa kumukulo. Si Auntie Pasing naman ang ating paglulutuin ngayon. Dahil ano, yan ang favorite niyang lutuin. Dinengdeng. Ay, hindi pala siya dinengdeng. Kasi mayroon siyang ano, tawag dito, saluyot. Basta inabra, binaggoongan, di ba ante? Binaggoongan. Pare-pareho din yan. Pwede na yan. Ilagay mo na yung kanante, sagpaw. Pakuloan sana natin bago pa. Pa na yan. Hindi rin siguro kung pa. Lagyan mo na yung gulay. Unahin natin yung gulay. Lagay pa ibaba. Sige. Discard mo na yan. Namiss ko magluto yung sa ganito. Doon kasi sa bukid dati, ito yung ginagamit namin. Dinala ko na lang siya dito para masarap kasi yung ulam na luto sa ganito. Ang sarap ng papaya. My God. Naglalaokdan guys. Lalakdan tong daan. Hoy. Apaw. Mas Lagi mas adumanin makan ni Tita Pasingan. Kasi ko may birthday. Check natin guys. Charan! Wow! Yan, pwede na tayong kumain. After 5 hour. No, pwede. Tagal ganyo mga. Okay.
Luto na guys. Kakain na kami. Sige na, tay. Yeah. Mangan kami pa. Apa, naguringan. Ay mga ano, apa, mabisina ko. Kain na tayo, guys. Sarap. Amoy pa lang daw. Amoy pa lang, ulam na. Tapos wag kape. Tikman nga natin yung gatas ni Manong Bartak. Kala ko sunrox na. May pasurot pa palang kwan. Bear brand. Nay, nadagdagan pang sabon. Sabi nyo, gatas sila. Sabon sa mukha natin ba? Ay, busing tayo atoy. Upat kami guys. Ayan, kami lang ang present. Yung dalawa naglaba. Kayo. Sila rin bukas. Buti ako nakalaba. Ito yung mukha naman sa order. Kaya pwede na naman mag-ulan. Sige. Panginoon, salamat sa biyang pinagkakalag mo sa amin. Maging lakas namin sa paglilingkod sa iyo. Sa mga nagsisimula. Kain tayo guys! Napakasimple lang ng aming ulam ngayong araw. Pinaghirapan siya. Ang 5 oras. Ka 500 lang yata tayo. Hindi sa wala. Surok mo. Sarap ng soft drinks mo nito. Kape ang masarap. Kape. Masarap sana kung inihaw namin kung ano, kaya lang wala kami uling. Nag-ibusan uling. Mahal lang uling guys, 350. Ay, nakoy! Ulan na naman kami mga ka-drago. Ayan na naman! Ay! Lakas ng ulan. Grabe. Buti na lang nakapagluto na kami bago pa umulan. Oh, lakas. May kapasok na naman kasing bagyo. By ano yata, Monday ang pasok. Gawid kami! Ano yung itsura namin dito? Ito rin guys ang kain. Walang bagyo-bagyo, basta kami gutom. Biglang ulan. Kaganda lang ng araw niya kanina. Ah. Wala nang mag-delay, nag-ulan pa. So ayan guys, today is Sunday. Yan, dito tayo sa bukid. Maglinis-linis lang. Yan, tinrim namin tong puno ng kalamansi. Malinis na rin din sa kabila. Oh. Ba't naputol yan yung saging? Ay natumba. Tumba na ano. Binili. Sino nagputol yan? Kaya sprint siguro eh.
May dinaga na naman dito sa ano, palay. Yan. Wala. Naga naman yan. Kapag araw mapatag ulan, dinadaga. Yan, oh. May pulo-pulo na naman. Itong part lang naman na to. Sana naman wag nang ano dumami. Linis sagingan. Yung kuwan na, kadaming kuwan yung ano yun? Mataktek? Ano mo kagat ko? Bit lang. Kalawit mo rin, mamaya nililin mo na muna yung kalawit mo. Okay. Gano'n na tayo. Oo. Putulin nyo yan kaya ay nang magataas na yan. Lagi maguyong. Diyan ko. Ala, nuksutan. No.
Tumawag mo na ilagay lang. Hindi, wag mo nang kuha at gingarang nga yan. Diyan sa April, oh. Di ba alam mo tagain ng tipasing eh. Alam, kala ko magbalik sa tipasing tagain niya eh. Yung dalawa nga din nagtakbo. Natumba to oh. Kababaw man kasi ah. Walang pipig sama. Ha? Malilit Ah, ka. kadami nilang natumba oh. Yung mas matigas kung Nung naghangin-hangin siguro to. Kababaw man kasi ah. Ito yung naano kasi ito ng Jimelina. Ay, yung napandagan. Nadaganan ng Jimelina. Yung dalawa oh, na matumba na rin. Awan. Ito nandito. May narabes kang sitaw kasing tanda na. Ay, no, isa. Dalawa. So ayun guys, ayan, bale pauwi na din kami. Naglinis-linis lang kami dito sa bukid kasi nga ano, masarap maglinis ngayon at ano, galing ulan, masukal. Ayan, para makahinga ba ang ano, kapaligiran. Okay mo parang nakahinga ang babuyan oh. Maliwalas na tingnan. Itong kubo natin, siguro sa tag-araw guys, ano, asikasuhin naman namin itong ano, kasi ngayon talaga mahirap talaga ang kubo pag ano, walang nakatira. Marami ring ano to. Hindi namin to pababayaan pero napabayaan na. Magre-renovate natin yan sa Tagaraw. Hindi, yung sahig lang. Kasi yung sahig talaga yung medyo marupok na. Pero yung the rest naman eh, okay pa naman. Ang importante dyan, yung pundasyon niya matibay. Tara guys, uwi na.